What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. What's up mga tropa? Ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial. And this time, doon naman tayo sa differential equations. Particularly dito sa pag-solve ng second order of DE. But wait, shoutout muna tayo kay sir. Request niya. Hopefully may matutunan kayo dito at thank you sa suggesting content. So, ano muna yung second order ng DE? So, in very rough Tagalog terms, differential equation na naka-second derivative. At di lang second derivative siya na rin yung pinakamataas na order. Ano bang ibig kong sabihin? Look at this sample. Si y double prime plus 2y plus 6 ay second order. Bakit? Kasi may y double prime meaning second derivative. At siya yung pinakamataas in terms of derivative part. Ito rin. Si 3y double prime plus 4y prime plus 6. Although may y prime dun sa kabila, may 4y prime, may 3, ang pinakamataas pa rin na order ay si y double prime. So second order pa rin to. Pero pagdating naman dito, 3y double prime minus 3y triple prime rather, minus 8y double prime plus 2, ang tawag sa kanya ay third order. Kasi although yes, may y double prime ka makikita, si 8y double prime, siya ba yung pinakamataas? Hindi. Meron pa. 3y double prime. Okay? So mag-focus lang tayo. At itong solution na ituturo ko ay effective lang second order o yung functions na y double prime ang pinakamataas. Okay? Okay. So, paano ba mag-solve nun? Well, iba ang diskarte. So since second order tayo, lahat ng tinuro noon sa inyo no midterms, yung separable, homogeneous, exact equations, linear, integrating factors and methods, pati yung Bernoulli, hindi pwede dito kasi ito ay pang first order lang. Ibang approach. Paano kung malalaman? Ano ang pwede kong gamitin, sir? Use the magic word. Quadratic Equation. Pag mag-solve ka daw ng second order DE, use the magic word Quadratic Equation. Paano? Kaya yan. Kung may function ako, differential equation na ay double prime plus by prime plus cy equals 0, pwede ko daw gawin siyang quadratic form. Nakita nyo? Yung y double prime ko, pinalitan ko ng r squared. Yung y prime r at yung y naging 0. Wala siyang value ng r. Okay? Yung exponent niya parang yung apostrophe part ay parang naging value ng exponent niya. In rough Tagalog terms. Okay? Pwede nga i-post. Y double prime r squared y prime r. Okay? Now, dahil naging ganyan, ang sagot daw ay tada! Y equals to C1 e raised to Rx plus C2 e raised to Rx. Ang C1 at C2 ay constant ng integration. Di ba pa nag-integrate tayo may plus C? Kahit sa second order meron din. Pero since dalawang beses ka mag-integrate, technically, dalawa dapat ang constant. C1 at C2. At don't get me wrong, yan na mismo yung sagot. Yan na yun. At ang tanong na lang, ano yung value ng R? Well, yung value ng R ay yung roots ng quadratic equation na makikita nyo sa gitna, si AR squared plus BR plus C. Ganun lang yan. Ibig sabihin kapag daw magsasolve ako ng second order, copying ko lang tong formula na nakikita nyo, yung may nasa red the box, yun ay sagot. Alamin ko lang ang value ng R. Teka, sir, parang dali-dali yata masyado kasi ang hirap-hirap nung nauna yung first order, bakit hindi na lang yun ang tinuro muna? Bakit ito na mismo yung sagot?
Ayos ba? Well, paano nangyari yun? Through trial and error. At least, sa mga nabasa ko. Pagkakaintindi ko so far, nakuha to through trial and error. So, para may pag-usan ako i-bash dahil yun ang intindi ko, nilagay ko yung reference code sa description box kung gusto nyo mag-extend na studies ton. Pero so far, trial and error lang siya. Kaya nahuli tong ituro. Pero, don't worry. Since medyo para maiwasan para hindi masyadong mahirap, isolve ko muna tapos checkin natin kung tama. Reverse approach ako. Tingnan nyo Solve ko muna to. Isolve ko muna. Magbigay muna ako sample. Let's find the solution of y double prime plus 5y prime plus cy equals 0. So, hindi siya first order dahil may y double prime ako. Second order. So, obligado akong mag-iba ng approach. At ano bang kaysa isang solution na binigay ko doon? Quadratic equation. Palitan ko yung y double prime, y prime, at y in terms of r. So, magiging r squared plus 5r plus 6. Okay? So, kunin ko yung roots. Kasi quadratic equation na yan, kunin ko yung value ng r. Ano ba yung dalawang numbers na kapag pinag-add ko ay equal sa 5, pero kapag pinag-multiply ko, magiging equal sa positive 6. Good. 3 at 2. O 2 and 3. Malamang yung nasabi nyo. At since sinahanap ko yung roots ng r, yung value ng r, ito na mismo yun. May dalawa na akong sagot na negative 3 at r equals negative 2. At tapos na ako. Bakit? Diba may pinakita ko kanina na sa red na box, yung solution, yung talagang solution for second order of DE, yung may C1 at C2. Isasulat ko lang din siya doon. Pinagkaiba lang yung Rx, yung raised to Rx, yung R ay papalitan ko lang na na-complete ko. At ganun lang kadali. Wala pang 5 minutes. Ayos ba? Pero, I know. No? Sir, parang may mali yata, dali masyado. Hindi ako sanay. May punto ka kasi nga, itong equation na ginagamit ko, itong sagot na ginagamit ko ay nakuha lang through trial and error nga. Para hindi mahira, para mas madali ko may paliwanag at para mas madalan din kayo, ang gagawin ko, ito. Checkin natin yung sagot. Ang gagawin ko, itong nakuha kong sagot, kapag dinerivative ko, dapat mabalik ko doon sa original na tanong to prove na tama yung diskarte. Okay? Sa libro kasi may ginawa naman sa libro na explanation through variables, pero iniwasan ko dito sa video na to on purpose para mapakita ko lang yung point para mas madali ding may paliwanag sa inyo. Okay? So hopefully gusto niyo approach, comment down kung gusto niyo talaga yung talagang proving. Pero itong pinili kong approach para mas madaling paliwanag at mas madaling maintindihan. So heads up nga lang pala, since dalawang second derivative yan, dalawang beses ako magdi-derivative, medyo marami akong substitution na gagawin. So, heads up lang, pwedeng i-pause or i-rewind ang video kung nalilito kayo. Walang problema. Okay? Okay, so, establish muna ako na equations. Transpose ko lang si C1 e raised to 3x sa kabila. Okay, transpose muna. Yan ang equation A. Kunin ko ngayon yung first derivative. First derivative niya ay y prime. Binalik ko ulit. Don't worry, may dahilan kung bakit binalik ko ulit. Y prime equals to C1 e raised to negative 2x times negative 2 plus C2 e raised to negative 3x times negative 3. So, at this point, nainiwala ko na alam nyo na kunin ang derivative ng exponential functions. At ang C1 at C2 ay constants lang. So, hindi siya problema. Okay? So, wag na sana kayo malito doon. Tandaan, kapag nagdi-derivative kayo ng constant, ang lagi kong sinasabi, ilabas ang constant times derivative na lang ng variables. So, ito na, back to topic. This shall be my equation B. Substitute equation A to equation B. Ano ibig sabihin? Since ang C2 e raised to negative 3x ko base sa equation A ay equal sa y minus C1 e raised to negative 2, magiging
Ganyan. Okay? Medyo dadandahanin ko lang din. Pwedeng i-pause o i-rewind kung masyadong mabilisan sa algebra. Walang problema, video to, hindi to actual lesson. Okay na? Okay. We simplify. So, papasok ko ngayon negative 3 sa loob. Okay? Pwedeng i-rewind. Tapos, combine like terms. Meron akong C1 e raised to negative 2x times negative 2. At meron akong 3 C1 e raised to negative 2x. Since parehas na parehas silang may C1 e raised to negative 2x, pwede kong pagsamahin yung coefficients. Negative 2 plus 3 ay positive 1. So magiging C1 e raised to 2x minus 3y. Okay? Nag-add lang ako ng coefficients. Basic fundamental lang ng algebra. At this point, umabot kayo sa DE kaya naniniwala akong alam niyo na yan. Otherwise, check my algebra playlist. Okay. Ito nakuha ko. Tatawagin kong equation C. At i-transpose ko lang si 3y. That shall be my equation C prime. Okay? So, pause. Press ko kung gusto nyo. Rewind. Kasi algebra part na to. Kung otherwise, next na ako. Kasi kukunin ko yung equation, derivative ng equation C. So, pwedeng rewind. Gusto nyo isulat. Check nyo kung tamang derivative ko. Second derivative na ako. Y double prime equals to C1 e raised to negative 2x times negative 2 minus 3y prime. Tama ba ang derivative ko? Tama. Substitute equation C prime to D. Din ang purpose ng C prime ko. So, magkakaroon ako ng y double prime plus 3y prime equals to negative 2y prime plus 3y. Pinalitan ko yung mahiwagang C1 e raised to negative 2x. Lumalapit na ba sa katotohanan? Di pa rin? Simplify ko pa. Ipasok ko yung negative 2. Transpose and simplify pala. Pinasok ko yung negative 2. Nagkaroon akong negative 2y prime minus 6y. Transpose. Y double prime plus 3y prime plus 2y prime plus 6y. May pwedeng pagsamahin? Meron. Si 3y prime at 2y prime. Magiging y double prime plus 5y prime plus 6y. Bumalik ako doon sa original na tanong. Ano ibig sabihin yan? Ibig sabihin, yung nakuha kong solution ay tama. Kasi nagawa ko siyang ibalik. Okay? So, yun ang paraan ko para mapaliwanag sa inyo na legit yung solution. Okay? So, parang pagkakaintindi ko talaga, through trial and error, kaya nagkaroon ako ng C1 e raised to Rx plus C2 e raised to Rx. So, ito yung nakita ko para patunayang legit yun. Sa mga hindi pa nakukonvince eh, my God, bakit? Joke lang. Tignan natin, isa pa. Tandaan muna pala. Bago ka pag-proceed sa isa pa, tandaan muna. Dapat linear and homogeneous and second order ang diin na sinusolve mo. Doon lang specific ang rule, otherwise hindi pwedeng formula na yon. Paano ba sinasabi kong linear and homogeneous? Alam ko na yung second order. Well, dapat ganitong form. AY double prime plus BY prime plus CY equals 0. Kanyang form. Ibig sabihin, 2y double prime plus 4y prime minus 6y, linear kasi may makikita akong y double prime, y prime, at y. Homogeneous kasi equal siya sa 0. At ang nakikita ko lang ay y double prime, y prime, at y. Wala nang ibang constant. Tignan nyo to. Itong first sample ko. This is pwede. Tignan nyo itong pangalawang sample ko. Y double prime plus y prime minus 3y plus 5. Linear? Yes. Is it homogeneous? Actually, hindi na. May naligaw na 5. Stricto ang formula. Y double prime, y prime, at y lang. Kaya, hindi to pwede. Kung may dala kayong notes, check nyo yung mga tanong. Parang ganyan. Almost linear. So, isa pa.
Find the solution of y double prime plus 3y prime plus 2y. So, dito naman, kung gusto nyo, tingin ko dahil madali lang talaga yung pagkuha ng solution, solve nyo muna. Tapos sabayan nyo ako mag-check. Kung gusto nyo, checking na rin. Well, tahimik muna ako. Kumusta? Okay, solve natin. So, ganun lang din since it's second order, homogeneous at linear kasi puro y double prime, y prime at y lang, walang constant na nalagaw. Pwede ko siyang isolve as is sa pagkakasolve ko sa first problem. Palitan ko yung y double prime at y prime ng r. Kunin ko yung roots. Quadratic siya. Kunin ko yung roots. Okay, kasi magdalawang numbers sa pag pinag-add ay 3, pinag-multiply ay 2. Basic lang to. May r na ako. At ang sagot ay yes! Ganon din. C1 e raised to negative 2x plus C2 e raised to negative x. Ganon na ganon din. Pero, tama ba ang sagot ko? Yan ang tanong. Tama ba? So, checkin natin. Yun din. Ang goal ay yung nakuha kong sagot ay dapat nabalik ko doon sa original na tanong. So, same steps lang ng checking. Actually, sa video lang na to ako nagche-check, pero kung confident kayo, since hindi hinahanap lang naman yung solution, kung naniniwala na kayo, yun ay sagot, nakuha na natin. Tingnan lang natin kung legit yung nakuha ko. So, sabayin niyo ako. Or, unahan niyo ako, kung gusto niyo. This shall be my equation A. This shall be my equation B. So, medyo bibilisan ko na kasi napakita ko naman na kanina. Pwede nyong i-post o rewind ang video. Baka may mali ako nagawa. Comment down below. Para makorek natin. Substitute equation A to equation B. Okay. So far. Okay. Simplify ko. Magiging ganyan. May mali na ba ako? So far, so good ba? Naintindihan? Kasi hindi na ako gano'ng nagsasalita, hindi ko na binabasa yung formulas kasi algebra na lang eh. So basa-basa lang para di masyadong maingay. Simplify further. At siya ay aking magiging equation. Simplify, balik ko lang, baka nabilisan kayo. Combine like terms sa C1, e raised to negative 2x. Pares sila ng variables, ipag-add lang yung coefficients. Kaya nagkaroon ako ng ganyan. Yan ang equation C ko. Nilipat ko lang si y, and this shall be my equation C prime. Kunin ko yung derivative ni equation C. So far so good. Derivative yan ha. Constants, ingat-ingat. C prime to D. Okay. Then transpose and simplify. Ay pwede pagsamahin. Meron si 2y prime at si negative y prime. Negative 3y prime minus 2y. Ilipat ko na sa kabila para mag-equate sa 0. Nabalik ko sa original na tanong. So, ibig sabihin, yung nakuha kong sagot ay tama. Okay? Ganun lang pala kasimple yun. Pero paano pag ganito? Find the particular solution na. Bigyan ko ng clue. Kaya kailangan nyo pa rin yung solution kanina. Actually, yung sinasolve natin kanina ay ang tinatawag na general solution. So, para makuha ang particular solution dito, kailangan mo rin makuha muna yung general solution. Okay, so sa mga nanonood, dear viewer, kahit general solution lang muna yung kunin nyo. Tignan natin kung tama. Or, may general solution ba? Baka hindi na pwede equation ko. May nakuha kayo, hindi nyo kinuha. Dahil baka naman hindi. Niloloko lang ako ni sir. Well, kung ito yung tanong, second order ba siya? Yes, pinakamataas dito ay y double prime, yung second derivative. Linear, homogeneous muna. Homogeneous?
Yes, wala na ako na ibang nakita ditong constant equals sa 0. Linear? Sir, kasi nakita ko lang y double prime at y prime. So, baka hindi na pwede, sir. Actually, paano kapag isulat ko ng ganito? Pwede ba? Pwede naman. So, technically, linear pa rin siya. Y double prime plus 3y prime plus 0y equals 0. Napalabas ko pa rin si y double prime, y prime at y. So, ibig sabihin, pwede ko pa rin kunin ng kanya, ipalitan siya ng r. At, ito yung punto dun kung bakit kailangan mag-linear. Kasi if it's not linear, hindi mo makukuha yung roots ng equation. May chance na makukuha mo ay imaginary numbers at hindi naman pwede yun. Kailangan natin real roots. Okay? At the mere fact na pwede ko pa rin makuha ang roots ng equation, ibig sabihin, pwede application ko. So, meron pa rin na makuha ang roots which are 0 at negative 3. At ang sagot, yan lang. Substitute. Or, balik ko lang. Tandaan, ang e raised to 0 or any variable raised to 0 o any number na, parang 2 raised to 0 ay laging equal saan? Tama, 1. Kaya yung C1 e raised to 0x, yung e raised to 0x ko ay magiging 1. Kaya magiging C1 plus C2 e raised to negative 3x na lang. Okay? O nga pala, sa mga nalilito, sir, paano kapag ang sinagot ko ay C1 e raised to negative 3x plus C2? Tama din yun Depende lang sa pagkakapwesto ng kung anong gusto nyo ilagay. Okay, tama din yun. Okay? So, paano ngayon yung particular solution? Simple lang. Nakita nyo yung kondisyon if f of function of 0 is equal to negative 2 at ang derivative ng function na equate sa 0 ay 3. So at this point, alam nyo na ang ibig sabihin ng functions. Okay? Otherwise, comment down below. So, kapag daw ang sagot ko ay y equals to c1 plus c2 e raised to negative 3x, since ang unang kondisyon ay f of 0 is equal to negative 2, ibig sabihin, itong function na nakikita nyo sa harap, yung y ay papalitan ko ng negative 2. At since hinahanap ay f of 0 o yung function ng x, anong papalitan ko? Alin dyan ang gagawin kong 0? Tama, si x din. Kaya magiging minus 3 raised to 0. Minus 3 times 0 rather. Okay? Pwedeng i-rewind, pwedeng i-review yung functions, pwedeng magtanong dito sa comments kung may nalilito kayo. Walang problema. Tapos, at ang sabi ko kanina, e raised to 0, habang ko lang, negative 3 times 0 ay 0 pa rin, at e raised to 0 ay 1. Tama. So, maging ganyan na lang. Okay. Wala na ako magagawa dyan sa part na yan. Doon na ako sa next condition. Ang f prime of 0 ko ay 3. Ano bang ibig sabihin f prime? I-derivative. So, i-derivative ko muna si y. Nagkakaroon ako ng y prime equals to c2e raised to negative 3x times negative 3. Yung c1, dahil constant siya, derivative ng constant, laging 0. Okay? Anong value ng y prime natin? Base sa condition na f prime of 0 equals to 3. Tama. 3. Anong value ni x? Good. 0. Negative 3 times 0 ay 0. Anong mangyayari kay e raised to 0? Tama. 1. So, magiging c3 equals to c2 times negative 3. Ilipat ko si negative 3 by dividing both sides. Magiging negative 1. So, medyo nag-shortcut na ako sa algebra kasi di na kayo So, malamang napasa nyo ng integral siya ka differential calculus. May pundasyon na kayo. Pero, tingnan nyo nangyari. May nakuha na akong specific value kay C2. At since may value ako ng C2, babalik ako dito sa equation na negative 2 equals to C1 plus C2. Substitute pala, rather. Transpose yung negative 1. Negative 1 plus 2. Balik ko muna.
Negative 1, itatranspose ko, magiging positive 1. Negative 2 plus 1 ay negative 1. At the mere fact na nakakuha ko ng whole numbers for C2 and C1, pwede ko siyang isubstitute dito kay y equals to C1 plus C2 times e raised to negative 3x. Magiging y equals to negative 1, C1 yan dati, naging negative 1 plus negative 1 e raised to negative 3x. At yan yung particular solution. Hinanap ko yung value ng constants. Okay? Ibig sabihin sa family of curves, ito yung function, ito yung curve na tinamaan, yung dalawang condition na sinabi ko. Yan yung particular solution. Okay? So, alam ko na yun, hindi ko na pinaliwanag kung ano ibig sabihin ng particular solution. Kasi tinuro na dapat yan sa inyo sa simula ng DE. Sa first order pa lang. Okay? Okay. So, simplify ko lang. Pinasok ko lang negative 1 times, nakita niyo naman, pinasok ko lang yung sign. Nandiyan, naging minus e raised to negative 3x lang. Algebra lang. Okay? Hopefully, nakatulong to. Kung gusto niyo pa magdagdagan ng samples sa second order of D, or gusto niyo pa na mas komplikadong sample, what if hindi na siya homogeneous, ganon. Sige, comment down below, gagawa ako. Okay? So, shoutout nga din pala kay Sir Jemuel Anyano. Request niya sa akin, shoutout ko siya. So, hello sir! Sana napanood mo tong video na to. So, tatapusin ko muna tong video na to nang walang pahabol na tanong. Ilan muna, sana nakatulong. Peace!